Ang mga pangalan, lugar, aksyon o tema sa programa nito ay hango lamang sa konsepto at walang kinalaman sa totoong pangyari sa buhay. Thoughts Patrimonial Vlog presents Mga Ason ni Kunjing, a short comedy film. Nanay! Nanay, kakadalanik paralit ko punban! Waratak-waratak karling! Paralit sa alit suranian! Ala nanay, ito na eskwila! Iparadang kapalanganin ni tatay! Lumapaog ka karling! Malakmuhin papel! Iya! Palitituhin kuwan, kupunban! Pakarandos ka tigpalit, pagkat kanin may basyon! Ikuli naman na ako nagkuwan! Sukli! A few moments later. Palita! May basyon, papalitan daw ang kupunban! Oh, Carling, ano din yung papalit? May basyon, papalitan daw akong kupunban, madusula! Iya, di na Carling! Ano ini nga yung korta kay kuwan man ini 1,000? Waray supli! 1,000 kwarta, 10 pesos ka kuha! Iibanin ko lang ini kuhanin nani nga utang dinhi para masuklian ini. Sige na ibasyon, kuha inala. A few moments later. Nanay, adin ang sukli. Inibanan ini na ibasyon yan na imo kuha kuno. Para kuno sigurado. Lumabhaog hiya. Wala ko subwa iya na ibanan ng karang utang. Dahil natin na basyon nakakaintindi. Dira katahunan. Alagan na utang ha iya. Igin mamardisyon pa ka iya, igin mungunday. Kakadiyon kuya, kakadiyon. A few moments later. Ano adi mana basyon yung suplikan Carling kay dadakumat kulang? Ay nari nga sa kaginibanan ko na itanin kuha din he. Nga maphaog ka? Dira ato akong kuwarta kan dosing agto. Di ka mala nakakahulat maphaog ka. Ay babay din ka man, di ka man dadalagnan. Iyalin akong kulang nga suplihain. Ay kadla pangingitin nga mapaog ka. Baka manhit ko ang nagubat nanhi. Dari ka na nanunulibang ko. Kan madirusong ini kwarta, dari akon. Gintahikos na aak. Pagwala ang lugadali ako yung kuwan, isnakon. Lumabaog ka. Pwede ni urutan mo na. Kagduwa ni katuig sa nung bumayad. Imakalimulit nagtitininda pag hinunda. Sira di tindahan, kung dari ka buot utangan.